Guys, it's Sunday. So, bukat ang mata. Palit ang lechon ni Ate Teresa sa Marigondon. Yeah, let's go. So, na sa crossing sa Marigondon. Yeah, tapos na sa lechon na ni Ate Teresa. Yeah, wala si Ate Teresa. Kada Domingo, 1 minute. Pati kada Domingo, pero Domingo may 1 minute. Nakaindot ni kay bisa unsa nga part sa unod na siya timpla. Ayaw niya itong tilawan. Nata diri sa Marigondon po. Crossing sa Marigondon. Okay, so atong tilawan ang among napalit gikan ni Ate Teresa nga lechon. So paniyahang kupal. Templado siya na ano yung timpla, pareha og timpla ang tubok part sa baboy. Sulit kayo man ang anahaw yun naman siya. Sa layo kayo ni, ganyo mo nga, Marigondon siya. Doon kayo, kawin mo siya ang timpla. So swerte kayo mo, taga Marigondon. Pakitala ninyo ang tindahan ni Ate Teresa kada Domingo na sa 360 Pharmacy. At tubangan sa 360, wala sa soda.